What's up mga tropa? Welcome sa bago natin video at ngayon nga pala ay gumawa ako ng compilation sounds effect para sa mga vlogger dyan. Papansin ko na kasi marami nang gustong mag-vlog or maging YouTuber kaya gumawa ako ng compilation sounds effect para sa inyo. Bago tayo magsimula, huwag kakalimutan mag-subscribe and i-click ang icon bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Huwag na rin kalimutan mag-like sa video na ito. Yun lang. Kaya simulan na tayo, mga tropa. Aww. A few inches later, a few moments later, eventually, meanwhile, one eternity later.